Yeah, beauty product. Kaso lang mag-ice-ice Skincare. Night time. Clean face, neck, and okay, facial toner. Ana siya, kani gyapon, apil gyapon ni ang Toner. Lahi na, moisturizing te. cream, alahi ni siya. Kani lang iyahang kuan. Amo ni iyang cream di bali. Age eraser niya ng kanang orange mo na pang adlaw. Amo ni ning pang-adlaw kani ang age eraser. Name pa lang Tapos makabata na kay skin eraser ni niya yung edad. amo ning pang gabi eh. Kana sila pang gabi na. Wow. Pagamit ra dani pag maka-afford ko. Pohon. Hindi ka na mo. You can try ate. Si Karen mo naman hindi mo try lang sana ako. Kay mo yun si Munaw. Lagi namin na mag-try sa. Yan, let's try. Hindi ko laog ko. Ako beauty, ako Meritin. Ano ako? Tumugo na ko, bayari lang. O mas maako mas maayong gamiton kaysa sa nila kaysa sa ma-expire. Hindi lang ganito. Ang panggabi na thank kung you. sa ganahan.